kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Meron po akong sinarihan na group sa Facebook kung saan nagtuturo po ng mga parenting hacks. Okay lang po bang umexit kasi nakaka-pressure silang lahat? Ang mga kasagot, Nicole, ano masasabi mo dyan? Exit ka na. For your mental health, exit ka na. Yeah. For your peace of mind, umexit ka na. Kung mas mas destructive Yan. versus productive. Kasi meron din naman na sumasali na ganyan, pinoproseso yung mga natutunan nila. Then True. kino-customize. Correct. Naaayon sa kanilang dynamics din. Yan. Tama. Kasi helpful naman talaga. Oo. I mean, yung mga ganyang klase mga groups, Viber group, FB group, mga GC na mga kung ano-ano, helpful naman talaga yan siya. Hindi naman ito para pahirapan ka, but it is always your choice. Tama. And your brand of parenting. What works for you may not work for another person. So kung halimbawa, ang anak mo kumakain ng chicken nuggets lagi for breakfast, kumakain ng hotdog for lunch, at nagchichichirya, ganyan, paminsan-minsan nagugulay, paminsan-minsan hindi, pamilya nyo yun. Correct. Budget nyo yan, pagkain nyo yan, kaligayahan ng anak nyo yan. 'Di ba? Wag pagka halimbawa nababasa mo na masyado na kapag hindi healthy lahat ng pinapakain, isa kang masamang magulang, umexit ka na dyan sa group na yan. Parang sinasampal ka na. Correct. Kasi alam mo, sa totoo lang for somebody who's preparing for a treatment, it's so hard talaga to be a healthy living person. Kasi sa totoo lang, yung mga pagkain na healthy living, mas mahal pa po siya. Totoo. Kesa po. Mahirap maging healthy. Mahirap talaga sa totoo kasi mas mahal talaga siya kesa dun sa mga... for example, mahilig ako sa chichirya. So dahil bawal ako sa chichirya, pero I think meron namang mga available, bibili ako doon sa tindahan kung saan... sa store kung saan may mga available na maaring pwede. So yung na-spend ko na 1,600 para sa 3 pirasong chichirya. Kapag binili mo yan ng ordinaryong chichirya, ang dami na niyan. Naka-super size pa, 80 pesos. Tama. 'Di ba? Yung ganon. But it doesn't mean na porke pinapakain mo yung anak mo ng chips. Ewan ko I'm sorry, maybe because I'm that kind of mommy. And it doesn't, and I feel like it doesn't make me a bad person kung pinapag-fast food ko yung anak ko, kung kumakain siya ng hotdog, kung mahilig sila sa nuggets, kung favorite nila yung yakisoba. Kasi yung yakisoba naman nila ay nakabalot sa gardenia bread, which is tasty. Which is tasty, yummy, and nutritious. Diba? So, it's the best of both worlds. Nutritious yung tinapay,
Pero merong yakisoba na kahit na, medyo maalat, ang sarap naman. Nag-enjoy naman yung anak ko. 5 ang nakain niya. So, ano yan hindi po siya one size fits all. Pero meron mga general rule. Huwag mong pakainin ng pupu yung anak mo. Huwag mong ibabad sa napakalamig na ulan. Di ba? Yung mga ganyan, napaka-basic. Pero yung pagdating sa food preference, paano kung ito lang yung afford ninyo? Correct. At saka Hayana, let's be kids, di ba? Kung minsan. Totoo yan. Let kids be kids. Let kids be kids, meaning if they want to eat candy, walang masamang mag-candy sila. Kung paminsan magchochokolate sila, di go. Alam mo, tatanda din yan. Correct. Pag tumanda yan, sila na mismo yung magsasabi sa sarili nila na masyado itong matamis or masyado itong maalat. Diba? Ganon. Kasi pag masyado mong kinokontrol ko ano ba talaga yung tama, ano yun, parang ang lungkot ng nagiging childhood ng mga ng bata, di ba? Correct. So, at saka malalaman mo naman yan. Kapag halimbawa, papunta na sa obesity or basta kaya, moderation moderation lang. Kunyari, obese na, for example, edi gagawan mo ng paraan. Minsan lang though, yung obesity, namamahan na din siya. So, hindi din siya parang, one size fits all kasi maaaring hindi obese yung mga pamilya mo. Correct. 'Di ba? Yung mga ganon. Basta again ang basic rule diyan is if the Facebook group, Viber group o kung ano man yung sinalihan mo is more destructive than productive, exit ka na dyan. Kasi unang-una ang purpose kung bakit tayo sumasali sa mga group para to learn, may makuha Correct. ka. Totoo. Hindi yung parang nabubwisit ka na. 'Di ba? May dahilan. Like for example, Nicole Ayala, pumasok sa isang car club para matuto sa sasakyan bukod sa sasakyan. Bukod sa matuto at magpakumpuni sa members. Dati yon nung malandi pa tayo. Magpakumpuni sa members. Kumusta naman yung magpakumpuni sa members? But it's true. Magpa-modify. Babe, modify mo nga ako. Oo nga. Babe, baka pwede namang ano ba yung mga terms ng yung kunyari, yung I-change magpapa-oil. oil mo. I-change oil mo nga ako. Gusto ka, babe, kailangan ko ng change oil. Oil me up. Chares. yung mga ganyang klase mga eksena. So, totoo, kaya ako nag-join dati, long ago, decade, 2 decades ago ba? Or less than a decade ago. Less than 2 decades ago. Kaya ako nag-join dyan for the purpose of, dahil drive lang ako ng drive, hindi ko alam kapag ang sasakyan ko ay flat or hindi. Promise. Hanggat may mga bumibusina na sa tabi ko. Ano yun, parang gumagal. Wala lang. Hindi ko nga siya nararamdaman 'di ba? Yung mga ganyang klase mga eksena. So, hindi ko siya nalalaman hangga't hindi ako sumali sa isang car club. Yun yung purpose. So, beneficial siya. Mas productive siya versus destructive. Tama. Yun. Ganon. Kapag ganon, it's a sign that, sige, continue mo lang yan. Oo. No need naman na mag-comment ka dyan. Ako, like for example, sumasama Lurker ako. ka lang. Sa group, like for example, sa mga car clubs din, kung anong brand ng sasakyan ko, tumitingin-tingin ako doon, binabasa ko lang. Pero hindi ako nagko-comment or Kasi kung minsan nakakakuha ka ng idea, na-experience nilang halimbawa, biglang nag-flicker yung dashboard. Yun pala ay sign na ng medyo yung battery mo. So pag nangyari sa'yo, alam mo na. Hindi kayo magpapanik. Correct, totoo. O kaya yung mga simpleng, yung mga natutunan ko na kapag malakas ang ulan, di ba, basic sa lahat, parang bigla mag-hazard. Oo, mag-hazard. Hindi pala dapat mag-hazard. Yan, i-on mo lang yung headlight mo. Correct, ganon. Hindi pala dapat mag-hazard, kailangan. Kasi paano mo nga naman malalaman kung liliko o kakanan ng isang sasakyan tapos heavy rains, correct, kung naka-hazard siya. Oo. Diba? Unless talagang may emergency din para maiwasan ka na. Oo. Pero kung naka-hazard ka for the purposes of, naka-hazard ako, iwasan niyo ako, paano namin malalaman kung kakaliwa ka o kakanan? Tama. Ganon. So, yun mga natutunan ko yun. Ayan. So, yan yung mga sinasabi natin. Let it be a page where you will learn. Let it be a page where marami kang mapipick up. Ganon. Pero kung mas naiirita ka at nararamdaman mo at nabubwisit ka kaysa yung nakakatulong ito sa'yo,
wag na lang. Oh, then saka Yan. marami talagang buwisit din sa mga grupo na like for example, Totoo. yung tama naman yung tanong mo, yung sasagutin ka ng Correct ng mga balasuba. balasubas o kaya sasagutin ka na nagmamarunong na parang ikaw na yung pinakawalang kwentang tao sa mundo. Oo. May mga ganon. Pagka ganyan, leave the group Ayan. now. Kung gusto mo para is to stress the point, join the group and leave again. Ganon katindi Tama. ang inis. Basta dapat productive. Ganon lang yun. Yun lang yung basic rule dyan. I Oo. hope that, kasi helpful naman yan. Yan naman yung mga purpose dyan. Sa anumang bagay actually nasalihan natin, parenting man yan o whatever, basta parang nasisira na yung araw mo na bubisit ka na, Yan. lumayo ka na. Lumayo Kasi ka toxic na. na Correct, siya. 'di ba? Toxic siya na eh. So Oo. hahayaan mo ba na pasukan ka ng lason? Oo. Hindi. May choice kang hindi inumin yung lason. Ayan, that's a major red flag, fam. Yeah. So it's important to distinguish between toxic Ayan. and something that will be helpful Correct. and healthy for your mental mental disposition. Ayan. Ganyan. May mga tao kasi na, kagaya namin, kaya namin mag-tolerate ng konting toxic, di ba? Pero- naman nakakapulot pa rin din kami. Pero Meron. pag alam namin na Mas, hindi na healthy, bakit pa namin ipupush? Oo. 'Di ba? Bakit namin na ipagpapatuloy? For example, meron ako isang sinalihan, although wala naman akong credit card, pero sinalihan ko siya kasi may credit card yung asawa ko. Kasi yung purpose nun ay para malaman ang mga promos. Oho. Kasi hindi mo naman lahat alam yung mga promo eh. So yun yung mga sinasabi nating helpful. Oo. Yan. Ayan. Oo. Piliin mo lang. May choice Diskarte ka. lang yan. Go, carry this. Alright. Alright? Exit na muna kami for now. Yan. At syempre, ito pa rin po ang tambalang kumikinang muli ako kung kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!